na to. Makita garon. So yun, what's up mga kapsat, for today's video guys ay pupunta kami sa kuwan sa source ng tubig namin para mag-ayos kami ng tubig namin kasi medyo kuwan walang tubig sa kuwan sa amin. Bali dito pala guys ay kuwan madadaanan natin itong kuwan mining. Ito yung sa kuwan guys sa process plant dito nila kuwan pinaprocess yung mga ginto para makuha na nila talaga yung mga ginto. Ito pala guys na mining guys ay responsible mining ito. Bali maraming natutulungan dito sa amin. Hindi katulad sa ibang mining na puro lang sila. Yung hindi sila responsible. Ito pala guys ay maraming natulungan dito sa amin. Makapagbigay ng trabaho sa mga walang trabaho. Tapos magandang patakaran nila. Yung mga iba kasi guys ang akala nila kapag mining ay nakakasira na sila ng kalikasan, pero eto guys prove and tested na namin itong mining dito sa amin. Maraming natutulungan talaga guys, responsible sila. Marami silang natutulungan mga tao dito sa amin, pati sa mga scholars ganun. Ito yung planta nila guys, yung sa operation sa mining dito. Guys, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan guys, pa-subscribe naman at samahan nyo ako guys sa video nito. Bali mag-ayos kami ng tubig. Then guys, let's go. Mana bang? Ang ganda ng mga sayote nila guys, oh. Bale, mag-ayos kami ng tubig. Bale, manghingi tayo mamaya ng kahit isa lang. Ano? Maganda. Oh, ang daming bunga guys, oh. Ang gagandang lalaki. Oh. Luwawak hanggang doon. Bale, daapan guys, iba-iba yung tanim nila dito. May yung parang nganga, yung dahon, tapos tapos ampalaya, sayote, daming sayote. Oh. Yan guys, ang dami nilang tanim dito. Ne, nga kita gawid mo.
Ulo do dagat ya. Gawid mo. Lagi na kaming gagawid. Kamot ito sa kumot mo. Ah. Sulutan na lang. Taniman ng nganga. Ay nganga niya tayo Tagalog natin. Good. Sarya. Banger. Ito lang tunay. Daming nalaglag na suka. Sayang. Ano? Daming nalaglag oh. Bale, ito yung hose guys na ayusin namin ito. Malaki siya. Dami nilang mga tanim dito. May mga talong pa, mais. Dot, napulakan. Nabaraan. Wala. Ay, bure baka bulusap ka ka. Pero may santo lang sa yote. Ano ito lang po. Para sa taas. Yan guys, punta kami sa taas kasi nabarahan yung yung source. Baka ito mga ito. Tara sa taas guys. Tingnan natin. Nabarahan, yun yung ayusin namin. Oh, taas. Ay, ikuha na siya guys. Step na siya. Pagod. Dito guys, nung ginagawa pa lang ito, binuhat namin yung mga semento, buhangin papunta dito. Sobrang taas. Ayun. Tingnan nyo guys, oh. Nakatakot. Tingnan ko lang yung jacket ko dito. Itong radyo na lang.
YouTube mo, ikaw makakuya. Ate, pinagiti. Kapag ang ano, ate mo yan. Dito yung source.
ba to? Makita ka ron. Kung ay wasit, kuran. Wag, si Bali linang na, nangisi. Yun! Nih, nakasakay! Ayan! Overhead! Accomplishment, magdating. Okay. Oh, okay. Hindi abot na. Baka parang nagadiudingan to yan. Butang-butang na to. Okay na, okay na.